Ikaw po magsawa at siguro po na hindi po ang sitwasyon niya. Sana po. Grabe ka po po ata. This is Roger from Rise Above Productions. Andito po tayo sa Supporta Lokal para sa mag-aaral. Check it out niyo po yung page. And kita-kits po tayo sa mga upcoming gigs natin. Online gigs and lahat ng para sa call for donations to the sponsored Talintin Elementary School. So check it out, guys. Yo, check it out mga ka-Rise Above. Kung natatandaan nyo, kang Agosto, iba po kita ng Supporta Lokal para sa mag-aaral. Ngunyan pong Oktubre, mapuruna na po ang klase. Tatautan na po sa iba pang mga natatandang mga donations para duman sa 4 Acosta na Supporta Lokal para sa mag-aaral sa Talintin Elementary School. So, ilang po nito, may dadaroon po kita, dadaroon ta po mo niyan. Iba po sila ng Teacher's Day, ngunyan na daw, sa represahon tasinda. Yan na po ulit si mga natatada. Ang iba po kani, si Kabanga kani nakaabot na po duman sa Talintin. Hindi po si mga nag-gravel pa. So, dadaroon na po ini gabos. May nito, may face shield, may mga band paper pa, yung mga kaipuan nila, mask. Gabos po yan, dadaroon na po sa eskulahan kang Talintin Elementary School. So, ibahan po nito kami pag may pasilin duman sa kanakan. Alright, check it out. Guys, padungan na kami sa Talintin Elementary School. And ang araw ko, igasin na naman yan yung celebration kang Teacher's Day sa Surprise Sound. Okay? Yun na kasi itong mga natala pa na last minute na mga donations na kayo po sa school. So ihahatod na po sinda. Then makakamusta na si mga teacher. Again, Talintin Elementary School, salit lang po na school yan for classroom. But nakulang students. Okay, so talagang sobrang deprived sila in terms of si mga gamit, school supplies na kaipuan ka mga aki. Lalo na muna na pandemya, ano ka ta? Ano yan? Modular sinda. Masindang source of mga internet, mga laptop, mga isindang yan eh. Public school po yan. And nasa community po sinda kang medyo deprived na lugar, mga indigent na nakalanduan. So, yeah, excited na akong bisitahan. Kita-kits. Nakata sa Talintin Elementary School. Tara. Yan, nakata sa sarong classroom dito sa Talintin Elementary School. Diba, ito na si ibang teachers and ibang principal. Diba, sa DB. Pero sir, nag-occupy niyo kung classroom. Ito ba? Dalawang grade. Grade na rin. Dati po, grade 4. Guys, kung may window, yun yung classroom na rin. Check pwede mo. 2 teachers na nag-occupy para sa 2 classes. So, arin po kaya pinagkakanin ko ang mga teacher sa indang classroom para sa mga eskwela. Diba? Dito na. Naging social beneficiary po ang Samuel Eskwelahan.
Rise Above Production. So, sana po padalos po dito ang sa indong maray na mga libo, kasi pagtabang po sa gabos ng mga nangangaipo. So, hindi na po ang Quality Elementary School, teaching staff, with the local government unit of Barangay Talitid. So, dos mabalos po and maray na hapon po sa gabi. Salamat po. Sana po, sir, hinahangad niyo po na dahil po kami magsawa, masamo, na kung ano man po ang samuya po. Kahagadan kung sabi ko nga, kasama po niya, kung matapang po, na po sinuhuso na. Sana sir, dahil ka magsawa at sa mga po, siguro po nahihiling niyo ang sitwasyon ni Kadito, Ma'am Ann, ang buot ko na naman, marunong dahil ka po magsawa at siguro po nahihiling po ang sitwasyon ni, sana po, grabe ka po po, ano po at Makakasa po. okay, salamat po. Tapos sa mga maestra, mga mangko, mga sir, sana po kayo kung magsawa sa mo. Again, salamat po sa Indo. Salamat po sa programa ng Ginibol Indo. Ginahakot ko na po sa Indo ang kumuyang pundasyon para sa Talitid Elementary School. Yan po ang nalikom kang grupo. As in behalf of all the bands who perform, in behalf of all the personality who help us para mabuild ini yung higit na tabang ni mabuhay po sa Tagabos. And happy Teacher's Day! Marinal daw sa Indo, kabos. Earlier today, hali po akong Talitid Elementary School. Nag-celebrate sila dumaning sa Indang Teacher's Day. It so happen na yun na to si time na dadaroon ko itong mga goods tang nakuha na resibe simula pa katong Agosto kang pagpunta ng call for donations to raise fund for Talitid Elementary School ang napilitang beneficiary for Supporta Lokal para sa mag-aaral. It's tugtugan with the cost, di ba? It's an online gig na nakaaging mga bulan. Ngayon, nakadaon lang mga tang na-receive, mga pang second batch na po ni yung nadarami duman. So, kasi karlasyan na. So, ayan. So, bago, medyo mauran-uran lang. Apit kami duman, binisita mi. And luckily, ako sinasorpresa. May programa pala na sila. So, ayan, check it out nito. Nakakaugma, nakakatabang puso. And salamat po sa mga sa araw niyang Rise Above. Please don't forget to like, to follow our page for more contents like this. And of course, syempre, hindi mawawala sa mga platform online gigta, gigibuhunta na yan. Yun naman lang si Minsta. This time of pandemic is to create events and gigs through online. So, supportahan na po ang Rise Above. And supportahan na po. Let's support our own community. Support local community. Support local micro businesses. Support local small seller. Mga gabos ng mga local as long as mga local na mga taga Bicol, taga Naga na nagpupursige kasi ng mga negosyo, suportahan ta po tal kay puan po kamo sa panahon ko niyan. Okay? So again, please like and follow Rise Above production page. Supporta lokal, Rise Above, mabuhay po kamo.